Oo. This our first trip together. Yeah. Hi guys! Hello! Welcome back to my channel. It's 5:30 AM now at pupunta tayo ng KOTA TINGGI, Malaysia. Inagahan natin yung biyahe dahil mahaba ang pila ngayon sa immigration. It's a long weekend here. Walang pasok today until Monday. At before dyan, gusto ko munang batiin ng Happy 54th National Day, Singapore. So samahan nyo kami sa biyahe papunta ng KOTA TINGGI, Malaysia. Time check now is 7:30. Umalis ako sa bahay ng mga 5:45. Tapos inabot kasi ng mga 30 minutes yung bus. Bus 168 naman galing pa ng Bedok papuntang Woodlands. And then right now, naglalakad pa rin tayo dahil sobrang traffic. Pakita ko sa inyo. So ito, kakatagpas lang natin ng Singapore immigration. Medyo mabilis sa part na yon, konti yung tao sa immigration, mabilis yung process. Pero paglagpas mo ng immigration, ito ang bubungad sa'yo. Sobrang daming tao, sasakay ng bus patawid ng JB. Kaya hindi ko alam kung mga ilang oras pa tayo dito. Ay, katapos ko lang sa immigration. Ang tagal, hindi ako makapag-video doon dahil sobrang dami ng tao, nagkakapalitan na ng mukha. So now I'm walking papunta sa taxi stand para sumakay ng taxi papunta doon kila Ate Pam dahil Hi, Jaja! You say hi. Dito na kami sa bahay ni Ate Pam at sa antayin pa namin si Palaka. Sobrang late. Kaya ngayon magpapahinga muna tayo dahil 5 oras tayo sa immigration. At dahil wala pa si Palaka, maglilibot muna kami dito sa Istulang. Naantay namin si Palaka, nakapila na siya ng 2 oras doon sa immigration. Tapos nang bibitayin na siya. Hello! What time now? Elijah, you say hi. Say hi. Hi to my channel. Welcome to my YouTube channel. Singapore. No, Uncle. This one came from Singapore. 5 hours. Came 11 hours. Hi, finally, alis na kami. Punta na kami ng KOTA TINGGI after 10 hours ng biyahe. Stacy. Ito, kasya pa to. How about my bag? Sa loob na to. Eh, hindi di ba mag-ano? Going to KOTA TINGGI. Okay. Pwede naman.
Yeah? Yeah. I think so. Uy, promise height. Ang ganda. Here, it's so pretty. So nandito na nga tayo sa KOTA TINGGI Rainforest Resort. Mamaya lilibutin natin siya. Mag-check-in muna tayo tapos lilibutin natin yung area para pakita sa inyo yung lugar. Wow, it's so relaxing here. Malayo sa city, nasa bundok. Oh, let's go. Let's go. We're going to check in. Thank you. Check in now. Okay. Hi. Aaron? Oh yeah. Punta na tayo ngayon sa room. Naka-check-in na kami. So, saan tayo dadaan? I don't know. This way. This way para hindi ka nagbabago. This way. Come, anak. Let's go. Kasi, parang nasa probinsya. Wow. So relaxing. Oh, meron siyang ano. Ano? Meron siyang simbahan. Is it simbahan? Tapos, nilibot na tayo pamaya-maya. Yan. Ernest. Oh, you just, naman. Wait, what? Saan ka? Kamusta? Akit tayo doon. Akit tayo doon. Tapos tayo doon na may maleta. Tapos may dala kaming maleta, akit tayo doon. Sige. Pineapple, Lipolo Ninong. Wait, Ninong, ayan. Ayan na ang diwata ng kagubatan, bumababa. Yan po si Palaka. Kasi Palaka, iniwanan yung bag niya na isang maliit. Diba? Very light lang. At nagpabuhat pa talaga yung isa habang bumababa sa hagdan. Oh, diba? Palaka ka. Dumating na kami dito sa asyenda mo. Welcome. Sa'yo ba to o caretaker ka lang? Pakitawag nga yung amo mo, hindi ka ang hinahanap namin. Oh. Sabay lalabas. Ano pong maipaglilingkod ko? Paalisin mo nga yung caretaker mo. So here's our room now. May dalawang single bed. Promise ang ganda. And then isang dahil ako ang madam. queen bed. Ayato na, welcome to my channel. Oh, may kurtina. Martina! Oh, Taray! prinsesa. Oh, yun ang queen bed. Wala ako didikit. Oh, pakita mo yung katawan sa mga bashers mo. Hello, bashers. Hindi nyo like my pants. Pakita. Lalabas na sa vlog ko, hindi ko ito ikakat. Hello, this is me. Hello, it's me. It's me, not this me. It's me. This is Mahulog kay Steve na. Ay, pamula sa mga May bagong panganak na ina. Dalagang ina po siya. Binibihisan niya yung anak niya. No, don't. Nilalagyan niya po ng diaper yung anak niya. Yeah. Asan na po yung asawa niyo? Nako, iyo, nagtatrabaho para sa pamilya. Ganun po ba? Buti niya lang po pinayagan kayo magbakasyon. Supportive naman siya. Gusto niya rin nagre-relax kami ng mga bata. Di ikaw na po ang may love life. Ano pa asawa niyo? Anong lahi? Korean, oppa. Bakit po yung anak niyo hindi marunong magulo? Puro alam lang, Mami! Mami! Dalaga ka na, hindi na bata. Ma'am, kamusta po ang pagiging nanay? Kamusta po ang pagiging first time nanay? Ano po yung mga bagay na natutunan nyo? Ang sakit pa lang mga anak. Cesarean po ba kayo o normal? Nag-labor po ba kayo? Unahin mo muna ang ulo at bago ang braso, babalian mo yung anak mo. Yung anak nyo po, bali na po yung mga buto bago nyo pa nailagay yung damit. Ano pong masasabi nyo sa issue? Baga! Ito si Shrek. Tulog na kaya ginagamit na namin yung kung ano-anong pwedeng ilagay sa muka. Ang transformation niya. Pagharap niya, kamukha na niya si Catherine Bernardo.
Mami! Tingin na. Oh, fresh! Catherine. Oh, di ba? Catherine Bernardo naman do. Ganda. Yan po, aming day 1. Bukas day 2 na namin. At kami matutulog na dahil pagod kami sa biyahe. Good night, Elijah.